Magandang araw na naman mga kamosang andito na enman tayo sa ating shikahan. Sana po wag po kayong maiyang mag-comment sa ating comment box mga kamosang. Kira tinawag na best mommy, ng jowa, habang buhay kitang mamahalin asawa ko, mahal na mahal kita how sweet naman at mapapasana all na lang tayo nito mga kamosang. Kirey Celes at Stephen Estopia. Kamakailan lang ay ipinagdiwang ng dalawa ang kanilang ikalawang anibersaryo bilang magjowa kasabay ng pagpapalitan nila ng nakakakilig na mensahe para sa isa't isa. Sa kanyang Instagram account, nagpost ang kapuso comedian ng litrato nila ni Stephen Kalakip ang anniversary message niya para sa pinakamamahal na boyfriend. Bago matapos itong araw nato, gusto kitang batiin ng happy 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 second anniversary at stephen.estopia. Maraming salamat sa pagmamahal, respeto, katapatan, tiwala, suporta, at pag-aaruga. Mahal na mahal kita, pahayag ng aktres. Siyempre, hindi rin nagpatalbog si Stephen at may pasabog din na pa under para kay Kirey kung saan buong ningning niyang tinawag na asawa ko, ang dalaga. Sa ipinost niyang photo sa IG ito isinulat niyang mensahe, Happy anniversary mommy. I love you very very much. Thank you mommy sa pagsuporta mo lagi sa akin at pagmamahal. Ikaw ang pinaka best mommy. Wala na akong hihilingin pa. Habang buhay kitang mamahalin asawa ko mahal na mahal kita. Ang buong mensahe ng binata para sa kanyang girlfriend, maraming netizens ang nagkomento na baka raw nagpa-secret marriage na ang dalawa dahil nga sa tawagan nila sa isa't isa. Sabi naman ng ilang fans ni Kirey, botong-boto sila kay Stephen kung sakali mang magpakasal na sila. Kung matatandaan, noong 2019 ng aminin at ay bandera ni Kiri ang relasyon nila ni Stephen na ani isang gamang video creator at streamer. Kuwento ng dalaga, pareho silang heartbroken noon nang binata ng mag ang kanilang landas, ako ipinagpalit, siya niloko ng paulit-ulit. Mga taong binuhos lahat, inat apat sa mga taong hindi marunong makontento at kahit anong gawin mo, hindi ka sapat. Na kahit kailan hindi ka magiging tama sa kanila. Kasi hahanapin nila lahat ng kulang mo sa iba, at dahil bilog ang mundo, pagkatapos naming masaktan at umiyak sa mga maling tao, yun pala yung tamang panahon para makilala mo yung taong swak para sa'yo, pahayag noon ni Kire, sa isa namang interview ipinagmalaki ng aktres sa publiko na napakabait, responsable at may ang kanyang boyfriend, bukod pa sa mapagmahal sa pamilya, super mabait siya. Sobrang may respeto, lalo na family-oriented ako, so sobrang nire-respeto niya ang magulang ko at ang mga kapatid ko, kapag hindi pwede sa parents ko kahit gusto namin hindi namin gagawin or hindi namin pupuntahan. Ganon niya nire-respeto ang desisyon ng pamilya ko patuloy pa niyang papuri sa binata, mabait siya. Magalang, napakalambing, mas nauna pa nga siyang umiiyak pag nag-aaway kami, eh, ako yung moody, ako yung masama sa aming dalawa. Ayon pa kay Kirey, ipinagdarasal niya na sanay si Stephen na nga ang kanyang, forever, kasi ako naman talaga yung type ng tao na, 'di ba kahit naman yung first boyfriend ko sinasabi ko naman sa inyo na yun na talaga yung gusto ko. Parang never naman tayong nagdream na gusto natin kung sino yung kasama natin sa buhay ay makasama na natin forever. Ayoko kong kasi nang paiba-iba. Ayoko kong naririnig yung sarili ko na ex yan ni Kirei, Alam mo yun, parang ang hirap kaya na mag-start ulit sa panibagong tao kikilalanan mo kung ano yung gusto niya, aalamin mo kung ano yung ayaw niya, tatanggapin mo kung sino siya, ang hirap. Parang bagong tao na naman, bagong pagsubok, kikilalanan ang pamilya, mga kaibigan, ang hirap kaya ng ganun, parang from the scratch ka ulit. Parang kang baby na nagkocrawl, na natututo ulit maglakad, magsalita, parang ganun ayoko ng ganong experience, paliwanag pa niya. Isa sa patunay na mahal na mahal ni Stephen si Kire ay ang pagpapatato niya ng mga mata ng dalaga sa kanyang dibdib. Hanggang sa muli mga kamosang shalom.